Praise God. Magandang gabi po sa oras na ito at kami po ay nagagalak na kayo po ay makasama po namin sa programa na ito na Prayer Matters na kung nasaan idudulog po natin lahat po na mayroong needs para sa kagalingan, mga himala, ano ho. At ako po pala ay si Pastora Vicky de los Reyes, ano po ng Jeblo Calapan at ako po ay yung IEP Provincial Coordinator at po rin ang ating Panginoon. Kasama ko rin Sister Kisang, Youth Coordinator ng IEP dito sa Oriental Mindoro. So, praise God. Ano ho, bago po tayo madalangin, ito muna po ay magbabahagi muna po ako ng isang mensahe ng Lord na kung nasaan ay magbibigay sa atin lalo ng inspirasyon, no, ng pag-asa na kaya pala ng Diyos magpapagaling, no? Dahil hindi siya nagbabago kahapon, ngayon at magpakailan pa man. So praise God. Ang ating pong pag-aaralan muna po ay dito po sa Luke chapter 8 verse 42, no? Hanggang 48. Sabi po dito, Jesus when was on his way, the crowds almost crushed him, and a woman was there who had been subject in bleeding for 12 years, no? But no one could heal her. She came up behind him and touches the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. So kung titingnan po natin, may babae na kung nasaan, narinig po nila na ang Panginoong Hesus ay naroon. So nandun po yung babaeng ito ay 12 years na dinudugo, no? 12 years nang dinudugo. At kung titingnan po natin dito doon sa book ng Mark, ay sabi nga po doon ay kung mahawakan ko lamang, no? So kanyang determinasyon, yung kanyang pong pananampalataya, pag once mahawakan ko lamang, yung laylaya ng damit ng Panginoon, ako ay gagaling. No? So, ang sabi dito, no, noong time na yon, no, sabi dito sa verse 45, who touch me? No, Jesus asked her, the people are crowding and pressing against you. No, sabi dito. But Jesus said, someone touch me. I know that has power gone out from me. Then the woman, saying that she could not go unnoticed, she came trembling and fell his feet. In the presence of all the people, she told why he had touched him and how he had been instantly healed. Then he said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace. No, praise God, nung time na ang babae na ito, na kung nasaan, nung siya po ay wala na po siyang inaasahan kasi po pumupunta siya sa iba't ibang mga lugar para akala niya ho, doon ang kagalingan. Sabi nga, naubos na po ang kanyang kayamanan para lamang magpagamot. Pero naubos lahat po yun. Pero in the time, dahil nandun si Jesus, doon po sa lugar na yon, siya po ay talagang nais niya talagang lumapit. Gusto niya talaga na gagaling po siya. Ano ho? Dahil po sabi nga po doon, pag ikaw po ay 12 years nang dinudugo, ay grabe na po yon. Siguro po yung katawan o nakita po natin yung balat talaga ng babae ay talagang maputing-puti na, parang asis papel kasi wala na po siyang dugo. Ano ho? Kung yung babae nga po ay may menstruation lang na ilang linggo, isang linggo, ay talagang sabi nga ay iba na po yung kanyang yung kanya pong nararamdaman, nanghihina na po siya. Pero kung titingnan po natin dito 12 years So ano po makikita po natin? Ano po ang ano po dito sa ano po sa Biblia po na ito? Ito po ay nagde-demonstrate ng kapangyarihan na yung persistent faith ho ng babae. Ano ho? Na talagang sabi nga, tuloy-tuloy po. No, wala po siyang, hindi po niya inialintana kung anong nararamdaman niya, anong sakit niya, basta't ang mahalaga sa kanya siya'y gagaling. No? So, nakita po natin dito na talagang yung babae na yon ay binigyan po ng reward, no? Ng reward ng ating Panginoon dahil po siya ay may pananampalataya. So, unang-una po, bago po natin makamtan, maranasan po ang mga himala, nandun dapat po paglapit natin sa Lord, dapat po may pananampalataya po tayo. Amen po. Dahil ang pananampalataya isang mga bagay, no, na kung nasaan hindi po natin ito nakikita, ngunit inaasahan po natin ito na mangyayari po sa atin. Ano sa Romans 10 verse 17. So ang kailangan po dito, sabi nga po doon, yung faith po ng babae, in honor po ng Panginoong Hesus. Ano? Sabi dito,
yung importance of faith. Kailangan po natin na kung nasaan na manampalataya tayo sa ating Panginoong Yesus, no? Na kung nasaan kayang-kaya niya pala po magpapagaling. No? Sabi po dito, when all other, wala po siyang option, ano? Wala po siyang ibang option kundi lumapit sa ating Panginoon at patatagin ang kanyang pong pananampalataya. Nasabi nga po doon na mahawakan ko lamang yung laylayan ng Panginoon, ako po ay gagaling. So, kailangan po natin talaga na lumapit po tayo talaga na mayroong pananampalataya kay Kristo. Sa atin po ngayon, mayroon ho tayo na may mga prayer items, ano ho, iba't iba. Hindi lamang po sa may sakit, no? Sa relation, ano, sa mga gawain sa church. No, kung nasaan nakita po natin dito na ito po yung nais na kahilingan, nais po ng ating mga kapatiran na mangyayari po sa kanilang mga buhay. So, purihin po ang ating Panginoon. Nakita po natin dito yung compassion po ng ating Panginoong Yesus doon po sa babae. Amen po. Compassion. Alam nyo, pag tayo lumapit sa ating Panginoon, talagang sabi nga, ang compassion, yung habag ng Diyos ay nasa sa atin. Lalo't higit po tayo ay umiiyak, tumatawag sa ating Panginoon kasi wala na po tayong pag-asa kundi ang ating Panginoong Yesus. Amen po ba? Yan na pa rito ang ating Panginoon. Hindi lamang po tayo iligtas, kundi po palayain po tayo sa lahat ng sumpa, sa lahat ng sumpa, ng karamdaman, ng kahirapan, ng problema, no? Kumbaga nandun po ang Panginoong Yesus ay inako niya lahat nung siya po ay nasa krus ng Kalbaryo. Kaya sabi nga po doon, yung pananampalataya ng babaeng yun ay nagdadrive doon po sa compassion po sa compassion po ng ating Panginoong Yesus. Kaya ang kailangan po dito, no, wag ho tayo mawala no ng pag-asa. Si Kristo po ang pag-asa po natin. Amen po ba? Sabi ng Panginoon, ako'y narito. No, hindi lamang lang sa kaligtasan, kundi magpapagaling, magpapalaya. Dahil alam ng Panginoong Yesus, no, ang atin pong mga kahinaan. Alam ng ating Panginoong Yesus na tayo po ay puno ng sakit at karamdaman, kahirapan, problema. Pero ang Panginoong Yesus ay lagi nag-aanyaya po sa atin. Ito po, makita po natin, once na tayo mo'y pananampalataya, i-honor ng Panginoon. Sabi nga po doon sa Bible, once na mayroon ho tayong pananampalataya, kasing liit lamang po, kasing laki ng butil ng mustasa, kaya po natin utusan ang bundok na malipat sa karagatan. Ano yung bundok? Sakit ng karamdaman, problema, kahirapan, troubles, pain, sorrow. Ibig po sabihin nandun ay kaya po natin utusan yun. Why? Dahil binigyan ho tayo ng kapangyarihan ng ating Panginoon. So, ang sabi pa ho dito, no, dapat po tayo ay mayroong persistence in prayer. Pag tayo po may hinihingi sa Panginoon hanggat hindi po ibinibigay ito ng Panginoon, no? Tuloy-tuloy lang po. No, wag ho tayo mawawalan ng pag-asa. Kasi po yung iba pag hindi na po na answered ang kanilang mga pananalangin, sila po tumitigil na. No. Lagi po tayo mananalangin, lagi po tayong humihingi ng tulong sa Lord. Kasi po sabi ng Panginoon, pag minsan po nagiging dahilan din po, no, yung ating doubt. Nagiging dahilan din po yung ating unbelief. Kaya hindi po tayo natugon ng ating Panginoon. At number one, at sunod din po, number one din yun po yung ating kasalanan. Ang sabi po sa Isaiah verse 59 or 60 ba yun? Naging maiksi ang kamay ng Diyos. Nagiging bingi siya, nagiging bulag ng dahil po sa ating mga kasalanan. So alam nyo, bago tayo lumapit sa ating Panginoon, dapat ho, tingnan po natin, humingi tayo ng tawad sa Diyos. Dahil yun lang po ang hadlang, ano? Magpakumbaba tayo sa ating Panginoon, aminin natin na Lord, wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Kasi alam ng Lord ang atin pong kahinaan. Alam ng Lord yung atin pong kakayanan. Kaya sabi nga po doon, hindi maiksi ang kamay ng Diyos, hindi siya bulag, no? At hindi siya bingi para marinig po tayo. Ang sabi nga po doon sa 2 Chronicles 7:14, napakaganda po yun ang verse na yon. Sabi po doon, if my people who are called by my name, pag tumawag ka, no, shall humble, magpakumbaba themselves and pray at manalangin tayo sa Lord. Then from heaven, sabi nga po doon, and seek my face, then from heaven, I will hear their prayer, I will forgive their sin, and I will heal their land. Ibig heal your body, heal your broken heart, o di kaya po lahat ng mga sinira ng kaaway, ibabalik, ihihil ng ating Panginoon.
So ano pa, saan pa ho tayo lalapit? Kundi kay God. Amen po ba? Kaya sabi nga po dito, yung babae na 12 taon po na suffering of her yung hemorrhage po niya, nandun talaga yung persistence niya na hinap niya ang ating Panginoon. So ganun din po tayo. Wag ho tayong tumigil sa pananalangin, magbasa po tayo sa salita ng Diyos. Dahil ang sabi nga ng Panginoon doon sa 1 Peter 2:24, sa pamagitan po ng kanyang mga latay at mga sugat, tayo po ay nagsipagaling. So kung wala po tayong salita ng Diyos na nilagay po sa ating puso, hindi po madidisip po tayo ng kaaway. Ano ho? Lagi po sabihin na kayo, ay hindi ka nagagaling. No? Dahil ikay makasalanan, ay hindi ka nagagaling. No? Dahil ikay walang pananampalataya, hindi po. Ang salita po ng Diyos ay nagbibigay po ng inspirasyon sa atin. Pag tayo po ay may sakit karamdaman, magpakumbaba tayo sa ating Panginoon. Dahil sabi sa 2 Chronicles 7:14, at ang sabi ng Panginoon sa mga latay, no? Sa mga latay, no? Tayo at sa mga latay at saka doon po ah, sa mga latay ng ating Panginoon, tayo po ay nagsigaling na. Amen po ba? Kaya magkaroon po lagi tayo po ng pagtitiwala sa Lord. Ngayon pong gabi na ito, alam ko po may ginagawa ang ating Panginoon. Ang Diyos po natin ay He is not limited by distance and space. Saan ka man naroon, malayo ka man, no? Kaya kang abutin ng ating Panginoon. Bilang intercessor ng God, alam ko po na ang bawat panalangin po natin ay naririnig po ng Diyos. Depende po yun sa inyo kung paano po nyo tatanggapin, no? Tatanggapin ang salita ng Diyos. Kung papaano po ang puso po ninyo ay talagang dumudulog sa ating Panginoon. Kaya marami na pong mga instances na kung saan pinapanalangin po natin yung mga taong may sakit ay gumagaling po sila dahil po di sila nananampalataya at nag-a-agree din po sila doon po sa ating mga pananalangin. Kaya sa gabing ito po, muli po tayong lumapit sa ating Panginoon. I-surrender po natin yung ating mga buhay. No? Aminin po natin na kung wala ang Diyos, wala po tayong magagawa. Kayang-kaya po niya magpagaling, kayang-kaya po niya bigay ang ating mga pangangailangan. Hindi man nasakit karamdaman, di kaya po ang financial na pangangailangan po natin. Yung relation po natin kay God, relation po natin sa ating buong pamilya. Kaya kailangan po natin na lumapit po tayo sa oras na ito. Kaya sa oras nito tayo po'y manalangin. O Lord, maraming salamat po sa gabing ito, Diyos. Kami ay nagpapasalamat dahil alam po namin ang salita mo ay magbibigay ng kalakasan, ng inspirasyon. Na kung nasaan, Lord, yung babae na 12 taon na dinudugo, Panginoon. Lord, wala na po siyang malalapitang iba. Lahat ng kayamanan niya ay naubos, O God. Ngunit, Lord, nung siya po pa nun ay lumapit sa iyo, ang kanyang pananampalataya na mahawakan lamang niya ang laylayan ng Panginoong Yesus, siya po ay gagaling. Lord, nakita mo po pa nun at ni-reward mo, God. Binigyan mo siya, Lord, ng tagumpay at siya po ay gumaling. Kaya salamat po, Ama. Dalalang po namin, O God, na sa gabing ito mag-manifest ka, for the prayer of the righteous man is powerful and effective, O God. Kaya Lord, we thank you, Lord God. Samahan mo kami, Holy Spirit. Guide mo kami, Lord, sa aming mong pananalangin at gagawin na ito. In Jesus' name, this we pray. Amen. So tayo po ay mananalangin. Ano po? So, nandun po yung prayer natin para po dun sa ating mga kapatiran. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Panalangin po natin ang mga may sakit at may karamdaman. Ano ho? Na kung nasaan ito po ay ah, kailangan po natin na idulog sa ating Panginoon. Praise God. Hallelujah. Sige po. Kung kayo po ay nakasubaybay, mag-amen lang po kayo. Kasi po malaki po at malaki po ang magagawa pag nag-amen po tayo, nakiki-agree po tayo sa prayer. Sabi po dito, no, ang sabi ni, yun, mayroong prayer, may prayer item po na tayo dito na ibinigay po na pinadala po ng mga sa Jeblo Calapan, no? Pray po natin si Fabian Falcon. Ito po ay suffering from autoimmune hemolytic anemia. Sige po tayo manalangin. Father God, in Jesus' name and by the power of your Holy Spirit, Lord, muli naming itinataas ulit si Fabian Falcon, O Lord God, na kung nasaan mayroon siyang karamdaman.
Lord, he is suffering from autoimmune hemolytic anemia, O God. Lord, tunay walang imposible para sa iyo dahil ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Ikaw ang Diyos, O God, na tunay na magbibigay ng kagalingan. Nanampalataya po kami, Ama, na kung nasaan ngayon pa lang. Lord, binigyan mo na kami ng kapangyarihan, O Lord, para sirain, tupukin ang lahat ng gawa ng kaaway. Sa pangalan ni Jesus, winawasak ko, dinudurog ko, pinapalayas ko, yes, in Jesus' name, ang sakit na ito sa buhay ni Fabian Falcon, in the name of Jesus. We come against you, Satan, right now, in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus, right now. Yes, si Karabakanda, in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, sa pangalan ni Jesus, even Lord, ay pinakakuwalan ko rin ang kapangyarihan mo, Panginoon, ng himala kagalingan sa buhay, O God, ni Fabian Falcon, O God. Lord, salamat po, dahil ang sabi mo po, Panginoon, O God, hallelujah, Lord, sa pamagitan, Panginoon, O God, ng iyong kapangyarihan, Panginoon, O God, Lord, sa mga sugat at latay mo, pinagaling mo na siya. Lord, we pray, Pare God, even po, Panginoon, O Diyos, Lord, sa manugang, O God, ni Sterbet Colocar, Panginoon. Lord, we pray for the total healing, O God, ng kanyang ovarian cancer. In the name of Jesus, Ora Shikarabakanda, Lord, walang imposible ama para sa iyo. Ano man, Lord, O God, na mapinagdadaanan niya, ikaw, cancer, ovarian cancer, I bind you in Jesus' name, demolish kita, winawasak kita ngayon din sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name. Ang Lord, nagdideklara po kami, Ama ng himala, kagalingan sa buhay niya, Pare God. Ibalik mo lakas na nawala sa kanya, in Jesus' name, even Lord, kay Kuya Nick, Panginoon. Lord, ang Parkinson's disease, in Jesus' name, sa pangalan mo, Panginoong Jesus, Lord God, magpapalayas po kami ng mga diablo, in Jesus' name, na mga sakit karamdaman sa buhay ng mga taong ito, in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus, yes, Sarabakanda, even Lord, kay Ate Piling, Lord God, na kung nasaan, Lord, mawawala na sakit at tagiliran niya, Panginoon, O God, mawawala po, Panginoon, O Diyos, si Karabakande, ang mga sakit karamdaman niya, nararanasan niya yung gallstone, in Jesus' name, even po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, O Lord God, winawasak din po namin, Ama, sa buhay, Panginoon, O God, ni Liam, Kiel, O God, na Crisola, Parigan, na pabalik-balik ang kanyang lagnat, Lord, in Jesus' name, itouch mo siya, Lord God, Lord, in Jesus' name, even po, Panginoon, O God, kay Lynn, Katunaw, Panginoon, O God, Lord, nandun po siya, Lord, O God, nasa hospital, Lord, may tubig ang kanyang lungs, O Lord God, ang kagalingan, O God, even, Lord, sa kagalingan din ng breast cancer, in Jesus' name, Lord, sa pangalan mo, Panginoon Jesus, ang lahat ng ito, mga sakit na ito, sa pangalan ni Jesus, winawasak ko, tinuduro ko right now, in Jesus' name, ovarian cancer out, in Jesus' name, Parkinson, disease out, in Jesus' name, yes, sakit karamdaman, in Jesus' name, gallstone, sa gallbladder, in Jesus' name, yes, ikaw lagnat, demonyo ka, lagnat ka, out, in Jesus' name, yes, even sa pangalan ni Jesus, even breast cancer, yes, in Jesus' name, yes, ikarabakanda, in Jesus' name, kinakansela ko lahat ng uri ng mga sakit karamdaman na ito, na taglay ng mga taong ito, in the name of Jesus, ora shikarabakande, ora bababasyanda, in Jesus' name, Lord, hallelujah, Ama, ikaw ang Diyos na nagpapagaling, walang imposible, Ama, para sa iyo, O God, Lord, ikay na parito para magbigay ng himala kagalingan, O Lord God, kaya Lord, salamat, binigyan mo kami ng kapangyarihan, Panginoon, O God, ang kapangyarihan para tupukin, Panginoon, O God, at sirain, O God, ang gawa ng kaaway sa buhay at katawan ng mga taong ito, in the name of Jesus. Oh Lord, hallelujah, ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, Panginoon. Kaya Lord, we ask forgiveness for all their sin, O God. Ano man, Lord, O God, ang mga pagkukulang, pagkakasala nila, hiningi po namin ng tawad, kami po na mamagitan, O Lord God. Lord, Panginoon, yung kasalanan, O God, na unbelief, O God, walang pananampalataya, walang pagtitiwala sa iyo, Lord God. Lord, dalangin ko, Ama, alisin mo, tanggalin mo, Ama, sa pangalan ni Jesus, O God. At Lord, we pray, Father, in Jesus' name, by the power of your Holy Spirit, Lord God, nagdideklara po kami, Ama, yung strong faith, O Lord, increase their faith, O Lord God, na sa pamagitan, Panginoon, O God, ng pananalangin, ito'y gagawa, kikilos ka, O Lord God. Bigyan mo sila ng katatagan, bigyan mo sila ng tunay na pagtitiwala sa iyo, O God, na kayang-kaya mong gumawa ng himala, katulad po, Panginoon, ng babae na yun na 12 years na ninudugo, Panginoon. Lord, yung kanyang pananampalataya, Panginoon, O Diyos, O Lord God, ang siyang nagpapagaling sa kanya through your power, O Lord God. Kaya Lord, we pray, O God, through the power of your Holy Spirit, O Lord God, we declare the complete healing over their body, O Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, Lord, salamat po, Ama. Thank you, Lord, for the complete healing, O
God, sa buhay po, Panginoon o Diyos, O God. Hallelujah. Rabasika, Rabakandan, Lord, di Fabian Falcon, in Jesus' name. Lord, even po kay Beth Colocar, O God, kay Nick Colocar, Panginoon, O God. Even, Lord, kay Ati Piling, O Lord God, even kay Kel Crizola, Panginoon, O God. Oh, Lord, hallelujah, even kay Lynn Katunaw, Ama, maraming salamat. Saan man sila naroon, nasa hospital man, O God, nasa tahanan man, Panginoon. Lord, ibangan mo sila sa banig ng karamdaman. Humihingi kami ng tulong mo, Ama. Humihingi kami, Panginoon, ng awat habag mo. Tulungan mo sila. Huwag niyo silang iwan, ipababayaan man, O God. Lord, matagal na po sila, O God, they are suffering for this kind of sickness and diseases, O God. Lord, ngunit, Lord, alam po namin, hindi maiksang iyong kamay, hindi ka bulag, hindi ka bingi para, Lord, tugunin mo. Ang dalangin po namin sa oras na ito, Lord. Nananampalataya po kami, Ama, na sabi mo, Panginoon, 2, 3 nagkatipon sa iyong pangalan, naroon ka sa kanilang kalagitnaan, O God. At Lord, mag-agree, Panginoon, O Diyos, O God, sa kahilingan dito sa lupa. Lord, gagawin mo po, Panginoon, O God, dahil ang lahat ng ito hiningi po namin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, O God. Lord, sa pangalan mo mayroong kapangyarihan, sa pangalan mo mayroong himala, O God. Sa pangalan mo, Panginoon, O Diyos, O Lord God, ay mayroong, hallelujah, Lord, may kagalingan, O God. Lord, walang iba kaming inaasahan kundi kayo, aming Ama. Lord, salamat, O Lord, Sikarabakanda, Rabakanda. Yes, Lord, salamat po, Ama. Oh God, we pray for your visitation upon them, O Lord God. Bisitahin mo sila, O God. Pag-usapan mo sila, O God, through the power of your Holy Spirit. And we pray, O God, for your angel, O God, will take charge over them, Lord. Gamitin mo rin, Panginoon, ang mga gamot na tinitake nila, Lord God. Gamitin mo rin ang doktor, Panginoon, O God. Hallelujah, Lord. Para, Lord, patuloy na maunawaan, maintindihan ng mga pasyente na sumunod sila po, Panginoon. Even alam ko, Lord, na gagamitin mo rin ang mga doktor, gagamitin mo rin ang mga tinitake nilang gamot, O God. Kaya Lord, maraming salamat po ngayon pa lang. Lord, patuloy na kami nagpapasalamat dahil ang himala kagalingan, O God, ay binigay mo na, Lord, sa mga taong ito, O God. This we pray, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Yes, oh God. Patuloy po tayong manalangin. O Diyos, patuloy po namin dinadalangin ang bawat personal prayer po, Panginoon, ng iyong mga anak, especially ni Pastor Neil Elorde, Panginoon ng Chiblo as is, Matulao, Batangas, Father God. We pray, Father God, for the new beginning and provision po sa life po nilang mag-asawa ni Vina. Lord, thank you, Lord, for their lives na patuloy mo ginagamit, Lord, sa Chiblo as is, Lord, at pinatunayan mo sa kanila na nung nakaraan, O Diyos, na nag-anniversary sila, nandoon yung tagumpay, O Lord, nandoon, Lord, ang pagsama ng iyong banal na Espiritu. Ama, dalangin po namin na patuloy po nilang maranasan ang pagpapalang nanggagaling po sa inyo. Balutan mo na iyong kapangyarihan ng mag-asawa pong ito. Hayaan niyo po na magawa nila, Panginoong Yesus, kung ano yung pang pinapagawa mo po sa kanila. And Lord, we pray, Father God, na patuloy niyo po silang buklodin na yung pagmamahal, Ama, Panginoong Yesus. Even Lord, kay Pastor Josh and J. Blue Kalapman, salamat Lord sa aming youth pastor na ito na kung saan Lord, tinalagamot, tinawag at tinirang, O Diyos. Tunay nga, Ama Lord, na patuloy mo siyang ginagamit bilang channel of blessing sa lahat ng mga kabataan, especially, O Lord. And Lord, thank you Lord, that ay alam mo Lord na pagpalain mo pa Lord ang kanyang pamilya na si Tito Lino and si Tita Merly, Panginoon, Amarilias, Lord, salamat ang mga pamilyang ito ay patuloy na itinawag mo para sa iyong ministeryo. Kaya Lord, dalangin ko po, Lord, habang sila'y nabubuhay, nandun lagi ang pagsama mo, andun ang provision, nandun yung pagpapala, Lord, na patuloy po nilang maranasan. O Lord, hallelujah, hallelujah, harababasika, babayande, even Lord, kay Bro Alvin, ng J. Blue Molino, Lord, makapag-commit na siya sa Lord ng full-time, Panginoon. Kung anong desire ng kanyang puso, alam ko po, Ama, kita mo ito at nalalaman mo, Ama. Lord, kaya bibigyan mo siya, Lord, ng magandang trabaho na makakaroon pa rin siya ng time para sa iyo, Panginoon. Dalangin ko, Lord, kung anong desire ng puso niya na gusto niya maging mag-full time sa paglilingkod sa iyo, Lord. Salamat dahil meron siyang puso na kung saan handang sumunod po sa inyo. Kay Lord, salamat, salamat, alamat, Panginoon. Kay Sis Clyde and J. Blue Molino, Lord.
Pinagpipray po namin ang kanyang mga daughters na si AJ at si Zoe, Panginoon. Andun yung divine protection upon them, restraint. Lord, ganun din yung sa their drums and lyres competition po nila nagaganapin. Lord, I pray, O Diyos, na patuloy mo samahan ang dalawang batang ito. Lord, gawin mo silang ulo, hindi buntod sa lahat ng pagkakataon. Hayaan mo, Lord, na we trust to you, Lord Jesus, Lord, na kaya mong gawin ang lahat ng bagay, Panginoong Yesus, O God. Kay Lord, salamat dahil napakabuti mo, Panginoon. Hindi ka nagbabago noon, hindi magpakailanman sa buhay ng bawat isa. And even, Lord, I pray, Father God, Lord, na sinasama din po namin sa prayer si Ate April Loterio, Panginoon. Salamat for the healing, O Lord. Salamat sa dami ng kanyang nararanasang pagsubok. But still, O Lord, salamat dahil nandun siya, nakatayo pa rin sa iyo, na nagtitiwala at nananampalataya, Lord, na kaya mo siya, Lord. Pagalingin, O Lord, laksan ang kanyang loob, Panginoong isusugat. And for this new beginning ng kanyang life, Father God, hayaan nyo po, Lord, na makumit niya ang buhay niya para sa iyo, O Diyos. Kay Lord, salamat. Hayaan mo po, Lord, na maranasan niya ang kompletong kagalingan na nagmumula po sa inyo, O Diyos. Even Lord, sa protection, Lord, sa buhay nila ni Saloterio at ang kanyang anak na si James, O God, Lord. Salamat naman. Salamat, O Diyos, sa kabutihan mo sa kanilang mga buhay, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Amen. Thank you, Lord God. Hallelujah. Maraming salamat po, O Diyos. At tinatasin po namin ang J-Blue Calapan. Hallelujah, Lord. Na kung nasaan po, O Diyos, O Lord God, ang youth fellowship nila, Revival Night. O God, na gaganapin sa J-Blue Black 6, O God, is coming June 28, O Lord God. Lord, maraming salamat po, Ama, dahil maranasan nila, Lord, yung spiritual empowerment. Yung awakening in you, to God, to the perfect will of the Lord. Lord, dalangin ko ngayon pa lang, inihanda mo na po ng mga kabataan. Inihanda mo na ng mga puso, Pare God. Na truly, Lord God, sa iyo lamang mag-commit, Panginoon. Dagdagan mo ang kanilang pananampalataya. Dagdagan mo ang kanilang apoy. O Diyos, sa paglilingkod sa iyo, O God. Lord, ihanda mo, O God, ang preparation nila, yung mga programs nila. Ikaw mag-anoint, O Lord God. And we pray for the Holy Spirit to guide them, Lord, to teach them, Pare God, and show your way, O God, in Jesus' name. Hindi yung way nila, kundi kayo, Panginoon. Hindi yung plano nila, kundi ang plano mo mangyari, Lord God. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama, yung mga activities na gagawin nila, Lord, magbibigay ng kaluguran sa iyo, Lord, para patuloy na tumibay ang pananampalataya, patuloy na maglingkod, O Lord, ang mga kabataan. Lord, itinataas ko rin, O Lord God, ang araw na yun, Panginoon, O God, ikaw magpo-provide, O God, ang magsusupply ng pangangailangan nila. Even, Lord, O God, ang mga Hallelujah, Lord, ang speaker nila po, Panginoon. Lord, salamat po, Ama, ang worship team, O Lord God. O Lord, itataas ka lamang sa kanilang mga buhay. O God, ikaw lang maluwalhati, Lord God. Kaya Lord, maraming salamat, O Lord, sa kaganapan na yun. Salamat po, Ama, dahil parami po, Panginoon, O God, ang mga youth, O Lord God, dadalhin mo sa church na ito, Lord God, para patuloy, Lord, dagdagan ang apoy, Panginoon, O God, ng ibang mga kabataan, maglilingkod sa iyo, Lord God. Lord, salamat po, Ama, dahil ikaw ang Diyos na pumili sa kanila, DR, the end times army po, Panginoon, mga youth, O Lord God. Kaya salamat po, Ama, for their lives, O God. Thank you, Lord, dahil nandun lagi po, Panginoon, ang apoy nila sa pagmamahal at pagsunod sa iyo, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, dahil bibigyan mo sila ng magandang buhay, magandang kinabukasan ng kanilang pag-aaral po, Panginoon, hindi mo sila iwan, ipababayaan man. Lord, salamat po, Ama, dahil ang kalooban mo lagi ang mangyari, O Lord, sa kanilang mga buhay. Lord, we thank you, O God, hallelujah, for the victory, Lord, for the successful, hallelujah, youth camp na yun, Panginoon, youth fellowship na yun, O Lord God. At Lord, sa gabi, alam ko, sasamahan mo sila, lulukuban mo ng kapangyarihan mo ang J-Blue Black 6, O Lord God. And Lord, surround that place with your bloodline, O Lord God. The walls of fire will surround them, O God. In the name of Jesus, Holy Spirit, O God. Holy Spirit, be with them. You will open, Panginoon, ang mga puso nila, Lord, at ikaw lagi mangungusap sa kanila. At Lord, ang lahat ng gagawin nila, hindi nila ito makakalimutan, Panginoon, O God. At ang mga salita mo na impart ng mga preacher mo, pa ng mga lingkod mo, ay tumimo sa kanilang mga puso, O God. Kaya pa lang, Panginoon, ihanda mo na sila, Lord. Malapit na ilang araw na lang, O God. Kaya, Lord, nagtitiwala po kami, Ama, ang kagalakan sa puso ng mga kabataan, ang kagalakan sa puso ng mga magulang, Panginoon, O God, na ang provision mo rin ay galing sa kanila. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. Kaya, Lord, we thank you, O God, for the victory.
We thank you, Lord, for your mercy, for your grace and favor upon them in Jesus' name. Lord, maraming salamat even po, Panginoon, O God. Itinatas din po namin, O God, ang Jablo, Cagayan de Oro, Lord God. Oh Lord, hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat po, Ama, na marami kang hinihipo, Panginoon, Lord God, hallelujah, mga kabataan sa lugar na yon. Lord, especially, Lord, O God, ang mga tatay, mga nanay, Panginoon, O God. Lord, I pray, Pare God, na magkaroon ng tunay na revival, Panginoon, sa church, O Lord God. Abutin mo, Lord, ang pangangailangan ng church na ito, Lord, in Jesus' name. Hayaan mo po, Panginoon, patuloy mo silang pag-apuyan sa paglilingkod sa iyo, Panginoon. Ang tunay na commitment nila, Lord, anumang ministry, O God, na kinakabilangan nila, malhalin nila ito, Lord God, at patuloy ka nila mahalin at sundin ang kalooban mo, O God. Dahil wala na pong iba, O God, na magagawa sila kundi maglingkod sa iyo dahil mahal na mahal mo sila at kaya mong gawin ang kaya mong gawin. Panginoon, O God, sila pagsaganain, pagyamanin, Panginoon, O God, patatagin, Panginoon, sa kanilang pananampalataya. Kaya Lord, I pray for the spirit of unity, Lord God, in Jesus' name, anuman ang balak ng kaaway, Lord, sa church na ito, in Jesus' name, hindi magtatagumpay. Dahil Lord, ikaw, Lord, ang siya manguna at maghari sa kanila. Sinisilyan po namin ang iyong banal na dugo, Panginoon, O God, ang lahat ng mga lingkod mo sa lugar na yon, among members, O God, ang Jablo, Cagayan, hallelujah, church, Lord God, in Jesus' name. And Lord, I declare, Pare God, in Jesus' name, Lord, in Jesus' name, sa mga pastor na ginagamit mo, Lord God, continue to bless his life, O Pare God. We declare, Pare, that the seven spirit magmanifest sa kanyang buhay, O God. Lord, lalo tigit, O God, the spirit of the Lord, the spirit of wisdom, knowledge, understanding, the spirit of fear of the Lord, O God. Counsel and might, O Lord God, in Jesus' name. Salamat po. Patunayan mo, Ama, ng kanilang Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Lord, we pray, O God, increase mo po, Panginoon, O God, ang members, O God, ng church na ito, Lord God, at hayaan mo, Ama, na makita lagi sa puso nila ang tunay na pananalangin. Lord, mag-grace up ka, Lord, na maraming intercessor, O God, sa church na ito, Lord, upang manalangin, Panginoon, O God. Lord, walang imposible, Ama, para sa iyo. And Lord, we pray, Pare God, yung lahat, Panginoon, na hiningi nila sa iyo, Lord, ngayon pa lang, Ama, hallelujah, ituro mo na sa kanila kung saan yung lahat na yun, Lord. Hallelujah, walang imposible, Ama, para sa iyo, O God. Ito'y para sa iyo, Lord, para sa church, O Lord God, na kanilang tatayuan. Kaya, Lord, dalangin ko, Ama, isupply mo ang financial na pangangailangan nila, Lord God. Hayaan mo, we pray, na mag-raise up ka, Lord, ng financial, hallelujah, Lord, ng kingdom financial, O Lord God, sa lugar na yun, sa Jeblo, hallelujah, Cagayan, hallelujah, church, O God, in Jesus' name. Lord, salamat po, Ama. Alam ko na may ginagawa ka na sa lugar na yun, O God. Ang sino man may karamdaman, sino man Lord, may kahilingan na pananalangin sa kanilang mga puso, abutin mo sila, Lord God. Ano man dalangin nila, Lord, tulungan mo sila, Lord, katagpuin mo sila, Lord God. You will give the desire of their heart, Lord God. At hayaan mo, Ama, ang kailangan po nila, financial, material, spiritual, physical man, aabutin mo, Panginoong Yesus, O Lord God. Salamat po sa iyong kapangyarihan. Thank you, Holy Spirit, for guiding them, for touching them, Lord God. Hallelujah, for the wisdom na ibibigay mo sa kanila in Jesus' name. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. Hallelujah, Lord. Arabasi karayando robababayande. Oh, rabababasyanda. Yes, in Jesus' name. Hallelujah. Yes, ukura bababayande. Masikiriyande in Jesus' Yes, so name. God, we also, Lord, we pray ng J. Blue, Pasig, Panginoon. Lord, nakita namin talaga na kumikilos ka sa lugar na yon. Lord, even, Lord, ang mga attendees mo nila kahit sila po yung mga matatanda na, mga babae at lalaki. O Lord, salamat dahil patuloy mo silang ginagamit para ikalalago ng iyong gawain, O Diyos. Salamat for the God, mighty presence doon, Lord, na patuloy na nararanasan. Even, Lord, yung kanilang ministry service, yung event nila and projects. Lord, lahat ng plano po nila para isakabubuti ng iyong gawain ay patuloy mo tong Lord, gabayan. Bigyan mo sila ng karunungan na gagaling po sa inyo, Ama. And God's continue to provision in the ongoing church building. Lord, salamat dahil patuloy kang kumikilos sa pinapakita mo ang kapangyarihan mo sa lugar ng Jiblo, Pasig, Panginoon, na ngayon, Lord, ongoing yung kanilang church building. Lord, salamat. Lord, kasi may ginagamit kang mga anak mo na para i-bless, para ma-fulfill yung church mo doon, O Lord, sa Jiblo, Pasig, Panginoon. And Lord, we pray, Father God, na patuloy mo, Lord, dumami pa ang mga kaluluwa, Lord. I-touch mo yung puso, Lord, ng mga kapatiran namin na ma-invite din nila ang kanilang mga pamilya, mga kamag-anak, kaibigan, Panginoon, upang magsama-samang makilala ka bilang tagapagligtas ng kanilang buhay.
Lord, more soul. I will declare the more soul, anointing, Father God, the provision of your kingdom be manifest in that place, oh God. Salamat for the Holy Spirit, Lord, na mag-manifest ang personal restoration, renewal, and revival among sa church, sa leadership and members, oh God. Salamat dahil alam ko, ikaw ang kikilos, Ama. Ikaw po, Ama, o Diyos, ang patuloy na hahawak ng J. Blue Pasig, Panginoon. And thank you, Lord, kay Pastor Boyet na siyang ginagamit mo parang pangunahan ng J. Blue Pasig, o Diyos. Salamat, Ama. Ingatan mo po siya. Wag mo siya iiwan, ipababayaan man, even the mga leaders na kanyang tinalaga, Panginoon, na yun tinalaga upang maging matagumpay lagi ang gawain ng J. Blue Pasig, o God. Lord, salamat din po kay Brother Aljon. O God, Lord, salamat ang kanya pong prayer request, yung God's will and direction sa life niya, Panginoon. Patuloy mo siya, Lord, ingatan, gabayan sa kanyang pagtuturo bilang isang teacher, isang guro. Dalangin ko na andoon yung pagsama mo, Lord, at maging liwanag siya, at maging asid, liwanag siya, Panginoon, sa mga kabataan, sa mga estudyante niyang kanyang tinuturuan. At Lord, ikaw magdirect ng kanyang buhay. Dahil alam ko, Lord, sa Jeremiah 29 verse 11, na alam mo, for know the plans I have for you, plans to prosper him, not to harm him, but to give you hope and good future. Kaya Lord, salamat, Ama, sa buhay na pinagkakatiwala niyo po sa kanya at patuloy niyang ginagamit ang kanyang buhay through music, Panginoon. Kaya Lord, salamat, Lord. Hayaan mo na maging channel of blessing siya sa lahat ng kabataan, Panginoong Isus, O God. Gabayan mo siya always, O Lord Jesus, O God, ang aking kapatid na ito, Panginoon. Even, Lord, sa buhay po ni Alan, salamat po, Panginoon, sa binibigay mo sa kanyang protection, guidance, and strength, O God, na patuloy po niyang nararanasan, even Lord, sa kanyang pag-uwi this year. Salamat sa protection mo. Salamat, Lord, dahil alam ko andoon lagi ang pagsama mo sa kanyang buhay. Kay Lord, salamat, Ama. Sa ko lang po pinagkakatiwala sa iyong mga kamay ang kanyang buhay, O Diyos. Kay Lord, thank you, Father God, for this wonderful evening, O God. Thank you, Lord God. Lord, maraming salamat po, Ama. Tinataas ko lahat ng J. Blue family. Amen. Yes, in Jesus' name, O God, mula kay Bishop, O Lord God, sa mga pastors, O God, Luzon, Visayas at Mindanao. Yes. Lord, salamat po, Ama, sa mga lingkod mo ito na ginagamit mo po, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, sa kanilang mga buhay, O God, na patuloy Amen. nagpapagamit sa iyo. Thank you, Lord, for your grace and mercy, O God. Thank you, Lord, for your blessing and favor upon them, O God. Patuloy mo bigyan sila, Lord, mahabat mo sa ganang buhay, Pare God, at patuloy mo gamitin sila mightily with signs, wonders, and miracles, O God. Lord, sinasaway po namin ang lahat ng sakit karamdaman. Yes, Lord, Jesus' sinasaway po name. namin ang espiritu na aksidente. Lahat ng Yes, in Jesus' kakananakawan name. ay hindi magtatagumpay. In Jesus' name. And Lord, nagdideklara po kami, Ama, ng blessing mo, supernatural blessing, Amen. favor, O God, supernatural provision mo po, Panginoon, sa iyong mga lingkod na ito, Lord God. Lord, tunay nga, Panginoon o Diyos, ano man ang desire ng kanilang mga puso, ibibigay mo at ipagkakaloob mo, Pare God. Lord, maranasan nila po, Panginoon, ang overflowing. Maranasan nila yung pabor mo at pabor ng tao, Panginoon. Lord, salamat po, mailagay mo sa kanilang mga puso. Hallelujah, na lagi po, Panginoon, aunahin ka, Lord. At alam ko na hindi mo iiwan, ipababayan ang bawat isa po. Lalo tigit, Lord, ang members, O God, ang mga leaders and workers, O God, ng J-Blue, Panginoon, sa buong bansang Pilipinas, O God. Salamat po sa kanilang mga buhay, na patuloy mo nagiging matatag, Panginoon, O God, sa pananampalataya, patuloy nagpapagamit sila sa iyo. Salamat, Lord, sa pagmamahal nila, Panginoon, O Diyos. Kaya, Lord, we pray, O God, na dagdagan mo pa, Panginoon, O God, ang marami pang mga kaluluwa, Panginoon, O God, na dadalhin mo sa J-Blue Church, O Lord God. In Jesus' name, O God, we pray for revival, restoration, reconciliation, O God, even rejoicing, O God. We declare, O God, the job, the blessing, Lord, mag-flow, God, over J-Blue churches, O Lord God. At Lord, dalangin ko, Ama, alisin mo, tanggalin mo lahat ng mga gawa ng kaaway. Hindi magtatagumpay ang kaaway, Lord, sa J-Blue churches, O Lord God, in the name of Jesus. Salamat po, Ama. Hallelujah naman, dalangin ng, O God, ng aking mga kapatid. Lord, i-grant mo in the name of Jesus. Lord, i-bless mo ang bawat pamilya. Even po, Panginoon, O God, ang mga, hallelujah, Lord, ang bawat pamilya, ang congregation man, O Lord God. And I pray, Pare God, Lord, ang mga programa, Panginoon, O God, Lord, ang mga activities, O Lord God, na ginaganap, O Lord, ng J-Blue, Panginoon. Hallelujah, Lord, sa iba't ibang mga lugar, Panginoon, O God, lalo tigit yung mga anniversary, Lord God. Lord, sa J-Blue Bako, Panginoon, Lord, ngayon pa lang, Lord, O God, naghahanda na po, Panginoon, O God, na ibibigay mo, Lord, ang pangailangan nila, Lord God, na hindi po sila, O God, mawawalan, pagkukulangin, Panginoon, O God, bagkos, Lord, overflow
overflowing blessing, O God. Dahil alam ko ikaw magpo-provide ng pangangailangan nila. Lord, lalo tigit, O Lord, sa kanilang programa, Lord, sa lingkod mong gagamitin, O God. Lord, ngayon pa lang, Panginoon, ipiniprepared mo na, Lord God. Kaya, Lord, salamat for the spirit of unity. Lord, the spirit of love, Pare God, commitment mo, Lord God, ng bawat mga leaders, workers, O God. Lord, sa lugar ng Bako, Panginoon. Salamat po sa katagumpayan. We pray for the good weather, O God. Even po, paano ng daloy ng kuryente, O Lord God. Lord, we pray for the Holy Spirit will guide, will teach, O God, everyone, Panginoon, O God, na magtiwala lamang sa iyo, Lord God. Ya Lord, dalangin ko, overflowing blessing, O God. Miracle after miracle, O God. Breakthrough, Lord God, over that place, O God, in Jesus' name. Lord, salamat po. Hiningi rin po namin, Ama, ang tulong mo. Abutin mo, Lord, O God, ang aming bansa. I-bless mo, Lord, ang aming pong bansang Pilipinas. We ask forgiveness, O God, for all the sin of Filipino people, O God, of our government, Lord. Even Lord, ang church, O Lord God, the body of Christ, O Lord God, in Jesus' name, we ask forgiveness, O God, for the sin of idolatry, immorality, Lord, corruption, O God, in the name of Jesus, O God, Lord, salamat po, Ama, dahil may Diyos kami na mahabagin. Alam ko na hindi mo, Panginoon, papayagan, O God, na mananatili, Lord, ang aming bansa, Panginoon, O God, sa ganitong sitwasyon, O God. Lord, i-restore mo lahat ng ninakaw ng kaaway, O God, at lahat ng mga tao, Panginoon, O God, ay makakilala sa iyo, especially, Lord, O God, ang aming government, pangunahan mo, mula, Lord, sa presidente hanggang sa pinakababang posisyon, O Lord, sa aming gobyerno, O God. Lord, salamat po, Ama. Alam ko may ginagawa ka na sa aming bansa. This year, 2025, start, O God, of overflowing blessing, O God, sa aming bansang Pilipinas. Even, Lord, sa bansang Israel, Panginoon, O God. Lord, sabi mo, those who bless Israel, you will bless, O God. But those who curse Israel, you will curse. Lord, we bless Israel. We love Israel, O God. We pray for Israel, Panginoon, para patuloy kang, Lord, gagawa ng mga himala, Lord God, sa bansang ito. Maraming mga bansa na tumitingin kung ano mangyayari, ngunit, Lord, ipapakita mo na ikaw ang Diyos na naghihimala dahil mahal mo ang bansang Israel, O God. Bless mo si Netanyahu, O God, ang Prime Minister, even, Lord, ang IDF, O Lord God, ang mga hostages, O Lord. I-bless mo rin ang lahat ng mga Israelites, even, O God, the Holocaust survivor, O God, saan man sila naroon, Pare God. Lord, we pray, Pare God, for 1 million and end-time intercessor for Israel, O Lord God. Sa bawat bansa, Panginoon, O God, ay patuloy na kilalanin ang bansang Israel ay tunay na pinili mo po, Panginoon. Lord, i-bless mo, Lord, O God, ang USA, God. Bless mo si Trump, Pare God. Ingatan mo at gabayan mo po, Panginoon, O God, dahil alam ko, Ama, pinagpala mo ng bansang ito dahil patuloy na sumusuporta, Panginoon, O God, sa bansang Israel. Kaya, Lord, maraming salamat sa gabing ito, Panginoon. Ngayon pa lang, sinisilyo na po namin ang iyong banal na dugo. Ang amin pong panalangin, O God, na ito, Lord, ay inaangkin na namin na katagumpayan. And we pray, God, for the answered prayer, O Lord God. Dahil ang lahat ng ito, God, hiningi po namin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Lord, we thank you. We bless you, Pare God, in Jesus' name. Amen. Kaya sa oras nito po, ini-encourage ko po kayo na magpatuloy po tayo kay Lord. Manalangin tayo, no? Pray without ceasing. Dahil alam po natin, ang Diyos po natin ay hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailan pa man. He is an answering God, is a miracle working God, at siya po ay hindi nagkukulang sa atin. Lagi po nandun na isipin po natin, He is a compassionate God. Pag tayo umiyak, humingi ng tulong, nananalangin, hindi po tayo tatanggihan ng Diyos dahil mahal na mahal po niya tayo. Kaya maraming salamat. God bless us all. God bless you. And God will empower you, strengthen you. Hallelujah. Salamat po, Ama. Salamat po sa gabing ito. In Jesus' name, amen. Amen. God bless everyone. God bless po. God bless.